lumalabas na yung mantika niya. Pinakingit pa more para mag-crispy. Kasi yung meat meron siyang mataba-taba. Kaya kailangan lutuin ng crispy. At para masarap, pwede na natin ilagay ang ating mga sangkap na gulay. Wow, looks good. Yung pepper ay 4 different colors. Yan pinili ko para rainbow color siya. Pwede rin kayong mamili ng different kind of vegetables depende sa preference ninyo. Dalawang minuto na. Luto na ito. Looks rainbow color vegetables. And then, iset aside ko muna ito. Okay, ang kawan. Tubig. Mainit na tubig. Then, nilagay na natin ang ating stir fry mix, but ito ay parang pang-pansit. Lagay na natin ang ating noodles. Hintayin na rin natin maluto at ma-absorb. Yan, na-absorb na. Patayin na natin ang heat na. At tikman natin yung noodles niya. Tasty. Tamang-tama lang. At ating ilagay na yung gulay. Bakit na-separate ko yung gulay? Kasi para hindi sila malata. Ayan, at ating i-mix lang. Ating noodles, ang ating pansit na luto na. Don't forget to subscribe, like, and comment down below. Thank you for watching.